Pa. Yan. Dapat ganito lang kanipis. So, okay na yan for our main ingredients for sandwich. Next, kailangan natin ng pipino. So, ganito kanipis yung pipino na gagamitin natin. Yan. Siyempre, kamatis. So, ganitong kanipis lang din si kamatis. Scallions, yan. Kailangan na puti. Yan, tanggalin natin yung first layer ng scallion. Yan. Isa pa. So after that, i-ice cold natin si scallion. Yan. Para mas maganda yung crunchiness niya sa sandwich or yung texture niya kapag ginarnish natin yung sandwich.
So next, syempre, yan. Lettuce. Tanggalin lang natin yung dulo. Yan. Satiin pa natin sa isa. Yan lang kadali. And then, syempre, lagyan natin sa lagayan. Tapos, lagyan din natin ng tubig. Okay. Corn beef. Lagay din tayo ng itlog mamaya. Yan. Saka yung ating spread yan. Naglagay lang ako ng konting hot sauce and then pickles dito. Spread na ginawa natin yung nakaraan. So yan lang ang gagamitin natin. Okay, so hindi loaf bread ang gagamitin natin. Bakit ang gagamitin natin ngayon for our sandwich? Yan, nakalimutan ko eh. Okay. So ito nga pala, bumili ako dito ng cheese. Hindi masyadong hassle, diba? Mas maganda kung hindi siya hassle. Slice. Yan o. So kailangan lang natin yung yan. So ikat natin. Sige. Slice. Pahaba. Okay. So itong dalawa, gagamitin natin siya for open face sandwich. Tapos itong isa for closed sandwich. So mamaya malalaman nyo kung paano. Okay, so gawa muna tayo ng open face. So start natin open face. Wala siyang takip ha. So ito ang gagamitin natin. So syempre, spread. Spread. After that, gumamit tayo ng ito, lettuce. And then yan. Sa ito, konti. Isa lang. Yan. Tapos ito, corn beef. Gamit tayo ng corn beef. Yan. Yun o. Yan. So, lagyan tayo ng egg. So after ng egg, lagyan natin ng scallions. Ayan. Para mas maganda ang resulta. Yun. So, ganyan lang siya kadali. Yan. Ganyan lang siya kadali mga anak. Mamaya makikita nyo yung finished product natin. Next, gagawa naman tayo ng closed sandwich. Yan. Yan. Oh, diba?
kailangan natin ng spread. Magkabila. Okay, next, kailangan natin ng lettuce. Yan. Siyempre cheese, lagay tayo ng cheese. Dalawa lang. Next, dito. Pipino. So, lagay tayo dito. Corned beef. Lang natin ng lima. Okay. Tapos, tayo ng spam. Scallions. Hindi. Pan. Yun. So, tapos na. Ganyan na siya kadali.